Alright, good morning everyone. Tayo po ay nagbalik pong muli dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga panibagong update. So, nandito tayo para alamin natin kung ano yung mga latag na kanilang binebenta o mga nagtaasan po ba o bagsak presyo pa rin po yung mga latag nilang mga seafood dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Tara, let's go! Alright, so dito tayo, no, yung mga kilo ng mga salmon na local ay 180 per kilo. At yung mga kilo ng mga isdang pagi ay 130 per kilo. At may mga tumpukan din po ng mga bisugong maliliit. At ang mga latagan dito, no, mga isdang ome, binduan. Tapos yung mga pugita po natin ay 200 pesos yung mga per kilo. At yung pusit, no, 260. Kalahating kilo, bali 420 per kilo na mga pusit na itlogan. So ang tatagan po dito ay meron din silang mga emperor na isda at mga dalagang bukid. Pugita, no, 200 ang kilo. Alright, so dito tayo sa mga latag naman ni Vendor Mix Official. Mga bangus pandaing sa halagang 170 yung mga per kilo. Saktuhan pandaing po, no? Sa mga naghahanap ay meron po ditong daing na pandaing na bangus. At ang kada piraso ay 130 isa at meron din po 140 at tumpukan din po ng mga galunggong. So ayan po yung mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Diretso pa tayo para sa mga update natin na ating may update sa kalakalan o kalakaran ng mga presyuhan dito sa Malabon. So dito yung mga presyo, mga tumpukan po, no, sa mga hindi masiselan po ng mga tumpukan. Yan po ay fresh po yan. Kaya lang na butasan po ng mga tiyan, no. Masarap pang Shanghai po yung mga ganyang klaseng galunggong. 50 pesos tumpukan po. May sasyangay nyo na po siya. O piliin nyo na lang po yung mga gusto nyo maayos dito o maipaksiw, no, sa mga istang tumpukan. So, medyo maluwag ang kalsada, no, sa Malabon Fish Market. So tsabenta po natin ay 100 pesos ang mga tumpok at mga bisogo maliliit ay 50 pesos tumpukan. At mga tumpukan din po ng mga isda, ayan, mga at galunggong, no. So yan po yung isdang banak, 100 pesos tumpok at mga 50 pesos tumpukan. 50 pesos tumpukan ng mga isdang sari-sari. Alright, dito tayo kay Paring Ben. Pre, good morning. Nakarami ba? So, magkano ngayon presyo ng tilapia mo? 120 sa mga bangus. Ayun, 200 pesos po yung mga per kilo po dito, no? So, ito po yung mga nataga na ating ina-update kay Paring Ben. Paring Ben, salamat! So, yun pa lang ang ating mga na-update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latag, no? So, mga tumpukan din po ng mga galunggong na inyong mabibili na sulit presyo sa kanilang mga latag. Tawirin natin uli yung lugar, no? Ayan yung mga isdang tumpukan na inyong mabibili. So wala gaano mga nakikita tayo. Siguro yung ibang mga vendor po dito ay nasa lugar ng Market 3 ng Navotas at umahango pa ng kanilang mga paninda. At ito pa lang ang ating mga nai-update, no?
So 50 pesos tumpukan ng mga galunggong, alumahan ay 100 pesos. Sutangon, sutangon. Yan ay 50 pesos na mga 50 lang, Musado. tumpok at 100 pesos. Magkano kilo ngayon? 160 ang per kilo. Tapos may mga isang tolina, no? At mga tumpukan din po ito at mga pusit. Ayan po ay 100 pesos na tumpukan, 350 per kilo. Sige boss, sige lang sa saan. 50 pesos tumpukan ng mga sapsap at bisugo. So ganito yung mga latagan nating ina-update, no, sa Malabon, at kada piraso ng mga bangus dito meron pong 100 pesos, 140, 80, 130, no. So yan po yung mga presyo ng mga kada piraso ng mga bangus na latag po dito sa Malabon Fish Market. At mga tumpukan po, no, 50 pesos po at 130 po. 130 ang per kilo ng mga latag nilang galunggong dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga tumpukan ng espada. Yan po ang bentahan nila ay 100 pesos. At dito naman sa mga latagan po, 50 pesos din po mga tumpukan ng mga galunggong. ₱50, napakarami, no? Ng kanilang mga bentahan po rito. At mga tumpukan po ng mga tunsoy, 50 pesos. Ganitong kadami. At bakos ni Kabugis, ito po yung mga presyohan. May 120, 100 pesos at 130. Dito magkano, pre? Parehas 130 po, no? Sa mga latag ni Kabugis. So shout out ulit sa'yo. Good morning, Lodi. Good morning. Yan si Kabugris ng Malabon Fish Market. Galunggong na 50 pesos tumpukan. Ang galunggong ay 100 pesos per kilo. Pre, thank you. Dito naman tayo sa mga latagan sa mga isdang bato, no? Na alamin natin yung mga presyo pa ng kanilang mga ibinebenta sa ating mga masugid na mamimili sa Malabon Fish Market. Nanay Naimi, good morning. Shout out po. Magkano po yung presyo ng gulyasan? 220. 220. Dito, 250. 250. 240 ang bangus. Gusto ko tumaas ng bangus. Bangus ang mahal. Tataas na mga bangus talaga po ngayon. Yung kila Kuya Buboy, mga ano yun. May lasa ng quality ang bangus ko. Sige pa, Nanay Naimi. Salamat po. At dito tayo kay Boss Aris. Boss Aris, good morning. At mai-storbo kita ngayon dahil wala pa naman tayong customer. So ito yung presyohan ng kanya mga ano. Magkano yung lalakito? Ito, 260. 260, mga lapo-lapo natin. Apo, 260 rin. Ito, 240. Yun. At dito sa mga pinduan, 220. Ito, Ano parehas lang? sniper. 220 rin ang per kilo. Ang ganda ng mga isda na to. Mga isdang bato. Masarap sa mga sweet and sour o kaya mga sinampawan, no? Na mga isdang bato. Bubuli.
180 lang yan. 180 lang po yung mga bubuli, no? Na latagan po rito. Presyohan. Salamat po. Thank you, Boss Ari. Salamat. At abante na tayo sa iba pa mga latag na kanilang binibenta dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, at yun ang mga update natin, no? Ibang mga masungkit nating mga vendor dito na mga nagbebenta ng mga isda ay humahango pa sa market tree na mga paninda nila. Good morning. Alright, so dito naman tayo sa mga latagan naman ni mangga. So, ang mangga natin ay 80 pesos po yung mga per kilo. At mga bangus dagupan ni Boss Maeng. Boss Lando, 280. Mabang ano, 280. Boss? So ito po yung presyo ng bangus ni Boy Bangus. At 130, no, ang mga kada piraso. At 280 naman po dito yung per kilo ng mga ipon. Boss, ito lang boss. So yun yung latag ni Boss Maeng ng kanyang mga bangus dagupan. So may tumpukan po dito sa halagang 50 pesos. So shout out sa'yo, Boy Putik. At 350 sa mga golden pompano, 100 pesos isang piraso ng bangus. At ito na lang po yung mga bangus na datag dito na ating naabutan, no? 170 per piraso. Yan po yung mga latagan po dito na inyong mabibili. Mas maki, magkano yung hipon mo ngayon? 300 piso sa mga pusit kalawang. 200 po ang per kilo. Galunggong, ayan, no? Tumpok, 50 peso. Tapos tayo natin si Boy Putik. Boy Putik, shout out sa'yo, good morning. Bakit? Wala pa na naman tayo sa mga galong ko ngayon. Kahapon wala pa rin tang galunggong, ngayon meron na. Meron na. Sa mga nagano ng galong ko, dito pa. Ayan. Ayan, tinataryan ni Boy Putik, no? Para hindi magreklamo yung mga customer natin. Ayun, shout out sa'yo, Boy Putik. Thank you. Siya po si Black Mamba. Salamat. Thank you, thank you. Alright, dito tayo kay Boy Tilapia naman sa kanya mga latag ng tilapia Batangas. Alright, so 80 pesos. Good morning, good morning. Good morning sa'yo. Presyo pang masa, abot kayang halaga, hindi pa sumasabay sa pagtaas ng gasolina. Ayan, 100 pesos mga tilapia Batangas ni Boy Tilapia. So shout out sa'yo. Shout out. Good morning. I love you all. I love you all. To all the people. Nagmamahal. Ayun. Minahal. To all the girls I love before. Wala gaano mga latag. Baka nasa market trip pa. Mataas ang history. Oo. Pero kung mababa pa lang benta. Oo nga, may 80 pesos ka, tsaka 100 Tapos pesos. sumasabi sa malakas ng bentahan, mataas. Oo. Naawa ko sa mamamayan sa Pilipino eh. May tawad pa yan. May tawad pa yan. Oo, baka tumawag kayo kay Boy Tilapia. 160 2 kilo, 170 na lang 2 kilo. Tumaas pa 10. Salamat sa'yo, thank you. Tapos lahat last pa na yan eh. Oo, yun na lang pala. Alright, dito naman tayo magpapasada ng mga latagan ng kanilang mga binibenta sa ating mga kababayan. So, yung mga presyon din ng mangga dito ay 80 pesos per kilo. Ayan yung mga 50 pesos na alimasag ni nanay. Parang nasabi ko sa inyo. So yung bandang gitna rito ay ito po yung mga bentahan po ng mga gulay at mga prutas. Sa mga naghahanap po ng mga gulay at prutas, no? At may mabibili po talaga kayo rito at may mga presyuhan na ng kanilang mga tagging price sa kanilang mga paninda. So dito yung mga manok na kal. Ito po ay 100 pesos yung backbone pakpak ay 130. At yung ampalaya natin mga tumpukan, yan po yung mga bentahan po nila dito, no? 150 broccoli. 70 pesos sa mga cauliflower.
gaganda ng alimatag at mga alimango natin dito. No? At mga hipong swaki na maliliit. Masarap yung isa sa mantika. So yung mga tang ay 100 pesos yung mga kada tabo. Yun din po ay mga 100 pesos kada tabo. So dito mga price na mga hipon na bentahan po nila ay 3.20 yung mga per kilo. Ayan, idol. Ganda Nakakita ng ko na ng post mo, idol. Oh, Cream dory, Green Dory. puro ulo no. Ayan. Mga tumpukan po dito. At ang kilo ay 160. No? Alumahan po ay 100 pesos at 50 pesos mga tumpukan ng mga galunggong. Lodi, thank you JC. Shout out. Good morning po. Shout out po, good morning. Dito po yung 200 pesos, no? Yung mga hipon. Happy birthday, TJ! Yan po yung golden pompa ng 3.20. So, ito yung mga latag na ating mga binablog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sa mga latagan po ni Kuya Ricky, ayan po yung mga gulyasan natin. At puntahan natin ito yung mga presyo ng kanyang mga bangus, no? May mga tumpukan po siya sa halagang 120 at 150. At mga kada piraso ng mga bangus. Mga ulo ng salmon at mga bangus na malalaki. At pandaing tilapiyang Pampanga na buhay, no? Ate Ria, magkano po ngayon yung ano niya, tilapia? Tilapia, 130 lang. 130. Sa mga pandaing po, Ang daing, 180. 180. Dito po sa malalaking bangus. Ayun, 200 pesos po yung per kilo, no? Oh, 150. Ate Ria, salamat po. Hey Ricky, thank you. Salamat po. Yun nga po yung update natin sa kanilang mga latag na mga paninda, no? Na mga bangus, na mga pandaing at malalaking bangus, 200 pesos ang kilo. At alumahan ay 220. 100, no? At yung mga talong natin dito. Magkano per kilo ngayon ang hipon mo? 380 ang per kilo. Ang kamatis natin ay 40 pesos po ang per kilo. Alright, so yun po yung mga latagan na ating ina-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang mga hipon po natin ay may 300 pesos per kilo. Shoutout mo muna. So shoutout sa inyo, good morning. Sa tropa ko ngayon lang lumabas. Kasi, Shoutout po, good morning. nagano eh, nawala na to eh. Nagbalik. Babalik. Mga tumpukan na 50 pesos at 100. 20 pesos na lang. At galunggong ay 70 pesos ang mga kilo. So ganito yung sitwasyon ng mga latag nila sa Malabon Fish Market. At kakaunti ang mga naabutan natin, no? So medyo maaga pa, no? Anong oras pa lamang po ay ganito pa ang mga latag nila. Siguro nga, ang sinasabi ko kanina ay yung ibang mga vendor po natin ay nasa market trip pa at umahango ng mga paninda nila para ibenta dito sa latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, 100 pesos kilo ng mga alimatag. So murang-mura pa rin po ang per kilo. 90 pesos tilapia at 370 yung mga kilo ng ating hipon dito, no? ₱100 kilo ng tilapiyang Batangas. Ganito po yung mga presyohan. Yan po yung mga per kilo. Ah, 370 per kilo ng hipon. At mga tumpukan po dito ng mga pang Shanghai, 50 pesos, mga galunggong, no? So ganito yung mga latag nila ng mga galunggong na Malabon Fish Market. Isang tabakpak na mga tumpukan.
Ayan, fresh na fresh po yung mga latag, no? Yan yung mga biya, 50 pesos na lahi ni Talimusak. So shoutout sa Tio, good morning. Shoutout sa mga tropa ko. Biyernes ngayon, alam na. Alam na. Red Doors time na. 60 pesos per kilo ng galunggong. Mabisang mga latag ni Aaron sa Malabon Fish Market. So shoutout sa iyo, Aaron, good morning. At dito po, 50 pesos po kilo, no? Mataas na laki. Ayun mo kay lalaki sa kapatid. 90 pesos, mga tilapia Batangas. Laki. 50 pesos, mga tumpukan, no? Galunggong babae. At ang latag dito ni Avatar ng kanyang mga green dory. Mayroon pong 160 at 100 pesos sa mga ulo. Red Dory. Yan ang mga green dory po natin, no? Tumpukan ng mga tilapia, eto na. 100 pesos tumpok. Galunggong 50. Maming di dalawa. 100 pesos tumpok, no? Ng mga latagan po nila dito sa Yung lalaki yan. mga binibenta nilang mga panindang isda dito sa Malabon. Tandaan lang tumpok. Ayan yung mga lumahan, tumpukan 100 pesos. Kilo, Boss Gerald, magkano? 120. 120 po sa mga per kilo. Yan ang mga latag na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market. Balsa, mami. 30, 130. So yun, 130 po yung per kilo ng mga balsa galunggong. So nagkalapagan na ng mga tumpukan ng mga galunggong dito, no? Kakalampagan ng mga galunggong dito. Oo nga. 100 pesos, 50 pesos, may pang-ulam ka na. At mga tilapia. Tilapia ang Batangas. Eh! So shoutout sa iyo, Boss Jeff Baliw. Alam ko, panamba ko. Alright, so yun po yung mga in-update natin sa kanilang mga latag dito sa Malabon. Ganyan po yung sitwasyon ng mga latagan nila dito, no? Plano. Good morning. Alibako. 50 galunggong. Kaya 50 pesos mga galunggong, no, na mga tumpukan. Thank you. Alright, so yun po yung mga bentahan nila ng kanilang mga isda na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. So good morning po. Nagtitinda na siya ng mais. Magkano ang mais mo? Apat sa kwenta. Ayun, 4.50 pesos. So 4 pieces, 50 pesos. Murang-mura po yung mga mais natin na Japanese corn. 100 pesos kilo ng mga sili. Dynamite. At talong natin ay 50 pesos per kilo. Yan ang mga latagan natin sa kanilang mga binibenta dito sa ating mga kababayan, no? So shoutout sa iyo. Magkano po sa iyo? Magkano? Tangkong, 10 lang isa. 10 isang kangkong, santali. Repolyo. 70, Eto mga talong. 60, 50, pwede. Ayun. Ang palaya, Sandaan lang po. 100 po ang kilo. Sa mga upo per piraso? Per peraso po, 40, 30, ganyan. Ayun, 40-30. Yung mga, conforme po sa laki ng mga mabibili nyo po ng mga upo na mapapaupo po kayo. At yung mga nakabalot, 20, 20 lang yan. 20-20 po. Ayan, ang mga latag po nila dito ng mga gulay. Salamat po. Thank you. Shout out po. Good morning. Thank you. Tawid na tayo dito sa mga latagan pa, no? Dito kasi may bentahan pa rin ng mga tilapia na ating inaabutan pa rin. Mga tilapiyang Batangas.
Yan, 100 pesos. Good morning. Magkano mga per kilo ng tilapiyang Batangas? 120 ang malaki, Buslando. Sandaan na sa maliit. Ayun ang presyo. 100, 120. Titay kay Butoy. May picture na. Na-shout out. So may picture tayo. Tayo kay Butoy, mga bentahan ng mga shout out po. Good morning, good morning. At dito tayo sa mga latag ni Butoy na mga hipon, no? Alamin natin yung mga presyo ng mga hipon ni Brian Flores. Magkano hipon mo? 320. Dito yan kay Parin Brian sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so yan po ang ating mga update na ating naikot. Ngayon pong araw ng Biyernes. At kung ano po yung pinakita ko sa aking vlog, ay yun po yung mga latag dito na inyong mabibili, no? So maraming salamat. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.